Yan, aras pa pang gadulong. Ha? Usa man? No. Anong ikaw may niliyok ka ng kanding? Hindi mo na yung turno. Sira, sige, katulog. Wala kang trabaho? Tama, mag-usap mo ba? Sige, ramong silmon, ikaw na sige pasako. Magkapos ako tubig pa. Kapos ako. Wala kang tubig, wala kang tubig. Ikaw na si mong makulang. Tagkamuha naman ako na. Maglungag ko. Anak ka di. Lakaw ng tagbaol. Nagsige panglingkod. Hoy! Hoy! Dong! Ikaw may kinamugulangan. Ikaw! Hoy! Isa si cellphone. Ilawig ninyong kanding ha. Ilawig ninyong kanding. Panglungag mo, panghugas mo plato ha. Paninig mo sa balay kaya ako. Maglaro ko dito tiwas. Bantay mo tayo na kunyag. Ang akong gisuko ko ay di mahuan ha. Sige na magkatulog. Oy, tapos maglangan dong. Atiman na diya. Oy, mga igsoon, timan itong ingon papa ha. Kaya na ako'y lakaw ron. Asa di kaya? Dami may laban ni GB Sukal. Champion ako. Sige ya. Billard. Sige. Ikaw ma, sige pagwapa diya. Di ka, lakaw ako. Oh no! Oy, timanin yung ingon papa ha. Yung lakaw ako. Kuya. Mata na. Mata na ba? Ano man? Naisuko si kuya o. Nagbilan si kuya Dudong sa tuwa nga. Ha? Manglaway daw tang karabaw. Tulog mo, Mga buo patang tubig. Tulog ko. Yung sayo mo na ko niro, nakuha isang mga buwan eh. Ako pa, magkarabaw pa, kandeng sobra. Tulog ko. Istikaw, maglungan dito tubig, kay malakaw ko. Kay mga bukong tubig. Uy! Sige rap ka po silpo no? Kuya ba? Sige na magkakatulog daw eh. Salang. Mga boss ata! Sige na, magkabol. Ako na, kamusun ko. Teka ha? Pahanan ako eh. Bahala mo diyan, kung liyok mo diyan. Bahala mo gawin niluag basta nagpagwapa ko dire. Sabi ni si kuya, tulog naman gihapon. Naabot na lang kong mga bug tubig, wala pa man ka nagmata diya. Kuya! Kuya, nung saan naman ka? Nalawin na ni mong karabaw? Oo, mara. Sa kanding. Sila o. Pato, nakalungan na mo. Sila na okay. Sige, nagsilpon. Tulugon ko. Pasapaan kitang paparon. Niguli, atoron. Yawang kita atoron. Una. Ikaw kuya, suka kitang paparon. Kasi kanding, di ka kalawig. Tulaw ang tao ni kanding. Kuya, yan, aras pa pang gadulong. Ha? No. Ano ka magtubig? Anong ikaw may niliyok ka ng kanding? Hindi mo na yung turno. Mas kuya, si katulog ko, tanaw mo. Ganiyaran ako pinukaw. Nangabon akong tubig. Nanglawin pa kong kanding. Sira, sige, katulog. Wala kang trabaho? Tama, mag-usap mo ba? Mag silmon, ikaw na sige pasako. Magkapos ako tubig pa. Kapos ako. Kasi magkabog tubig ka, wala kang tubig. Ikaw na si mong magulang. Isa, tatamuha na ako. Amalungan ko. Aray, hindi ko. Pagtarong mo ha. Abtek na magbabot ko. Paggikan ako, nakabalik na lang ko, nagsige lang kaya pagkagpagwapa. Hawa diya! Oh no! Wala ka sa mong mga anak. Kabalong nagpagwapa ko, sige kag sabok-sabok. Dagko na kayo mong mga lawas, hindi mo mamanglihok sa trabaho ninyo. Ito, Asa naman mo ka? lakaw ko, lakaw itoon. Asa ka? Lakaw itoon. Narayo lang ako. Abtek na mo manglihok abot ko. Trabaho, huwag mapili ninyo. Pagkaon niya. Huwag pa rin isa. Pagkaon. Kada inyo ang manghodo, abtek kayo. O, panghayang mga bukong, kada imong inahan. Wa, ginay, klaro na imong inahan. No? Pagkaon niya. Sige, nagpagwapa. Pagkaon. Asa ang gikan ka, pero? Gutom ka pa. Para bakab. Sige, pagkaon na niya. Eh, kuha sa mga ko ano?
Trabaho ninyo na.